Yo, what's up everyone? Today, pag-uusapan natin yung tinatawag na lighting. By the way, if it's your first time here, I am Jeriel. This is my channel, JK Vlogs. Gumagawa tayo ng mga tutorials and tech-related videos such as reviews. Pag-uusapan natin ngayon yung tinatawag na lighting. So kung may isang bagay na mag-aangat ng production quality ng videos nyo, especially kung ikaw ay YouTuber, nasa bahay ka lang, yung setup mo katulad nito, set down vlogs or talking headshots. Marami na rin kasing nagtatanong sa mga videos ko kasi ito yung pangalawang channel ko. Meron akong motovlogging channel and ganito rin yung setup ko. Ngayong araw, papakita ko yung lighting setup ko. Ibibigay ko rin yung process para ma-achieve nyo rin yung ganitong look kasi kung iisipin, di naman ganun talaga kaganda yung setup ko. But I guess it already made my video 10 times better than before. Kasi yung ginagawa ko before, wala talagang setup. And I usually rely on the window lighting. Yung window lighting na galing sa araw, okay naman siya. Pero when it comes to control, wala kang control doon. Biglang aaraw, biglang maulap. Mahihirapan ka kung ganun yung aasahan mo. Although it can be done kasi yun yung ginagawa ko before. But since medyo invest na tayo sa di naman ganun kamahalan ng mga lighting, at least na-improve natin yung video quality natin. So first things first, papakita ko yung tinatawag nating key light. So ang key light, ito yung ilaw na tumatama sa mukha ko. Bumili ako ng softbox, I think around 1,700 pesos to sa Lazada. So basically, ito yung pinaka-major na light na dapat mong i-invest kasi ito yung magiging key light mo. Pagkabili ko nito, wala siyang ilaw. So bumili ako ng LED na 14 watts yata, maliwanag naman. Tapos yung CRI niya, nasa 80. Hindi ganun kataas. Kung bibili ka ng softbox, make sure na yung ilaw or yung LED na gagamitin mo, mataas yung CRI. At least siguro nasa 80 or above para yung rendering niya ng kulay, especially sa mukha mo, sa paligid ng kwarto or maybe yung studio mo, close to reality or natural light. Gaya ng nasabi ko earlier, itong softbox as your key light, ito yung pinaka-importanting dapat mong i-invest. Especially kung gagawa ka ng mga videos na katulad nito. Pangalawang ilaw ko, ito yung tumatama sa buhok ko na parang yellow. Itong ilaw na to, nabili ko ng 500 pesos sa Lazada. I think generic lang siya, video light lang yung nakalagay. Ito yung hair light ko. Warm siya para at least meron siyang contrast. Pagdating kasi sa lighting, especially kung gusto mong ma-achieve yung tinatawag nating cinematic look, kailangan natin ng color contrast. So yung color contrast, example nun is yung tinatawag nila na teal and orange. Kung makikita nyo sa color wheel, magkabila ang side sila. Maganda siya sa mata kasi contrasting siya. May separation ka na ginagawa. So ganun din yung gusto kong ma-achieve, mayroong separation sa color. So dito sa hair light ko, warm siya para contrasting siya ng kulay sa key light ko saka sa background ko. Kasi yung background, nakikita nyo naman siguro, shade siya ng blue, di ba? Kasi yun yung pangatlong ilaw ko. LED strip siya, tapos dinikit ko lang siya sa isang takip ng kaldero. Parang takip ng kaldero yata yun. Tapos, yun yung nagsisilbing accent na kulay sa likod ko. Kulay kasi ng kwarto ko is gray. Actually, yung LED strips na yun, pwedeng mag-iba-iba ng kulay. Pero pinili ko talaga yung blue kasi, yun nga, gaya ng nasabi ko earlier, dapat may contrast, color contrast para maganda tingnan, para mukhang cinematic. So itong damit ko, intentional din yung pagkapili ko nito. Hindi lang randomly na sinuot ko to dahil gusto ko. Pinili ko to kasi sa kulay na yellow. Yung gusto ko talagang ma-achieve is color contrast. So this one is yellow, yung background ko is blue, yung hair light ko is yellow. Iisipin mo, hindi naman kagandahan yung camera ko. Kasi yung ibang content creator or mga vlogger, magaganda yung lente nila. So na talagang merong separation sa subject saka sa background. So sa setup ko, hindi ganun kaganda yung camera saka lens ko. So ang ginawa ko, instead of relying sa separation na nagagawa ng lens, kasi mayroong tinatawag na blur or bokeh or bokeh, ang ginawa ko is more of color separation talaga. So meron akong tatlong ilaw na mention, ang softbox which is my key light, ang hair light ko or ang backlight ko. Ang pangatlo, ito yung LED strips ko na kulay blue. So aside sa tatlong ilaw na na-mention, meron din akong isang ilaw na nandito sa gilid. So ang ilaw na to, nabili ko lang siguro ng around 100 pesos. Itong kwarto na to, meron talagang mga ilaw. So motivated siya sa natural na ilaw na naka-install dito. So bale, ito yung pang-apat na ilaw ko. So pang-limang ilaw ko, ito yung ilaw na naka-install sa likod ko or naka-install talaga sa kwarto ko. So iisa-isahin natin yung mga ilaw para makita nyo yung effect niya sa video quality natin. So first things first, i-off natin yung hair light natin. So yun, wala na tayong hair light. Tapos off natin yung RGB natin. So yun, mapapansin nyo siguro wala nang kulay na blue sa likod. Pangatlo, off natin yung isang light natin dito. So yun, na-off na natin
Ang natitira nating ilaw, yung key light natin, saka yung ilaw ng kwarto na nasa likod. So, ito yung naka-install talaga na ilaw sa likod ko. Lastly, try natin i-off yung key light ko. So, ito yung hitsura natin kung walang key light. So, para makumpara natin yung ilaw na naka-install lang sa kwarto na to, bali naka-on na yung lahat ng ilaw sa kwarto na to, except sa mga ilaw na gamit ko talaga pang video. Try natin ibalik yung lighting natin para makita natin yung difference. As you can see right now, nabalik na natin yung mga ilaw natin, yung key light, hair light or backlight, yung LED strips na blue. So of course, nandun pa rin yung pinakailaw talaga ng kwarto na to, yung nasa likod. Yun yung lighting setup ko. And of course, as I mentioned earlier, yung talagang gusto kong ma-achieve dito is yung tinatawag nating color contrast para magbigay separation. Para yung attention nyo talagang nandito sa subject or nandito sa nagsasalita. Yun nga, lighting natin sa likod is blue, contrasting sa suot natin na yellow, contrasting din sa hairlight natin na yellow. Siguro in the future, we will invest more sa mga magagandang lighting. But for now, satisfactory naman siguro yung lighting setup ko kasi meron namang nakakapansin. And of course, masasabi ko rin naman na nag-improve naman siya galing sa natural light na ginagawa ko before. So ito lang siguro yung maibabahagi ko ngayon. So if you have questions, comment it down below. Hopefully meron kayong nakuhang value out of this video. Kasi alam ko merong nanonood dyan gustong ma-achieve yung lighting na nagawa ko. So again, this is your boy Jeriel. This is my channel, JK Vlogs. Bye-bye.